Hello po, madalas pong itanong sa amin sa AIM Global Website Team, sa aimglobalwebsite.com, ang ano daw po ang pagkakaiba ng blog at saka ng website, o ng website versus sa blog. Actually, sa context po natin sa AIM Global Business ay wala po. Kaya lang po, kaya ginagamit namin yung salitang website kasi hindi na po kailang i-explain pa yung website. Let's say, may contact po tayo, may prospect po tayo na gusto nating mag-join sa ating business, parang mas madali po kasi yung pagsabi sa kanila na, okay, check mo lang yung website ko, ito yung website address. Instead na sabihin sa tao na, i-check mo lang yung blog ko, nandun lahat ng information. Kasi yung tatanong po sa atin, kasi since most of the people na alam po natin, most likely, ang alam po nila yung website kung sinabi natin kung i-check mo yung blog ko baka yung itatanong pa sa atin ano ba yung blog tapos um, hahaba na po yung usapan ninyo so ginagamit po namin word ay website which is more appropriate ngayon sa ibang context naman um, yung blog ay dynamic po siya um, usually ginagamit po yan as a journal yung website naman po ay yung mga malalaking kumpanyang gumagamit niyan and most of their information ay static. So, medyo hindi po masyadong nagbabago ang kanilang information dyan. uh, But, it doesn't mean na hindi po pwedeng magka-blog sa loob ng website. Meron pong, like sa mga website po natin, meron po tayong section na tinatawag nating blog kung saan ay ang ating mga clients ay nakaka input din ng kanila pong mga blogs or daily blogs or daily journal kung gusto po nila lang maglagay ng bagong videos or kung gusto nila mag-maglagay ng bagong pictures or anong pong content or article yun lang po yung pagkaka ng website at blog or or similarities if you will so just let us know po kung meron po po kayong ibang tanong. Gusto lang po namin linawin yan kasi lagi namin natatanggap yung question na ano ba yung blog, ano ba yung website. Okay, salamat po ulit. Bye-bye.